Okay, firing. Okay, naputol nga. Good day, mga ka mo mga kaibigan natin sa Argan community. Okay, ito tayo ngayon. Araw, Saturday, titest natin tong unit, yung bagong buo bagong gawa nating unit papangalanan uh, nating n ergan pwede <laughs> at uh, nak-install na rin dito sa unit natin yung bagong gawa ulit natin N-bus bypass ayos di ba so yun uh, moment of truth titingnan na natin eh yan nakikita natin sa video so ang uh, content nato, orang ang video na to is para i-test natin yung accuracy and consistency ng ating uh, bagong gawang unit mga kaibigan at matetest natin yung uh, stability ng ating uh, gawang kung gaano ka-stable yung gawa nating bypass, Okay, so subukan natin saan tayo gawa na lang tayo dito sa mas maliwanag mas uh, kuan ayan tayo uh, tinipid masyadong tinipid yung board okay firing okay position na ako pwesto pwesto okay gawa tayo muna ng isang uh, butas dyan magiging reference natin okay isang butas so 5 shots try natin yung 5 uh, to 6 shots and then later on pupuntahan ko para i uh, measure okay unang putok yon pangalawa okay medyo kumanan konti sa ating uh, butas konti lang pero kinain pa rin. Okay. Saka na tayo mag-zero. Firing. Pangalawa. Pangatlo. Okay. Yun pa rin. Same butas. So, kung makikita nyo sa video, throw and throw na. Butas na butas na yun. So, yung reference natin, medyo kinain konti. Kung maliwa konti sa shooter's view kumawaliwa konti yung ating patama konti lang pero kinain pa rin naman yung butas ng reference natin so ikaapat okay same same hole ikalima buko natin pansinin nyo yung stability pag pumuputok check nyo yung pag-wave uh, o pag-wiggle uh, ng ating uh, reticle dito sa ating video sa ating scope kung gaano ka-stable okay, pangatlo e pang lima position lang tayo Ay, acquire natin ulit yung target check yung bubble level natin same okay firing okay Whew. as in butas na po yun mga kaibigan okay isa pa bago natin na natanggalin yung camera or cellphone sa ating side cam papakita natin kung ano ano nangyari ano mga itong pinaggagawa natin mga kaibigan okay isa pa Siguro pasado naman na siguro sa atin to. Siguro. Okay, firing let. Oh, kumanan, konti. Kumanan. Konti lang. Okay. Yung tangke natin is naging 2.5 na. Malit lang yung tangke natin. Ipapakita ko rin yan. Isa pa. Okay. Yan yung butas niya mga kaibigan. Yan po. So, yung uh, yung uh, target natin is manipis na papel na hindi siya flat na flat mismo parallel to the shooter or the unit ah, nakadiagonal yan makikita nyo parang uh, upos lang nung uh, punit dun sa taas na board dun kaya medyo pangit yung uh, patama or pangit yung uh, pagkakakat pagkat ng uh, pellet dun sa paper pero kung mapapansin niyo kanina or mapapansin niyo talagang at least as in na uh, butas. Yung mismong butas, nakikita na mismo through and through. So, ibig sabihin yung uh, dinadaanan ng na bala tuloy-tuloy, yun pa rin. So, anyhow, eto yung initial uh, accuracy and consistency test ng ating unit. Uh, so, 25 meters lang to mga kaibigan. And uh, saka na tayo mag, uh, mag long range shooting. Mag-extreme long range shooting. Kasi, natsubukan ko naman ito. Sige, pagbigyan natin. Para walang rason. Punta tayo sa 50. 50 meters. Na... Oh! Acquiring target. Okay. So, target acquired na tayo. Mababa dito. Mababa. Mababa yung location ko. Mataas yung net. Anyhow balik na lang tayo sa 25 <laughs> ano ba talaga kuya diba? uh, mag perform na lang tayo tulad ng ah, saan ba eto putulin na lang natin tong mismong stem ng ating etong damo so may damo dyan nakikita natin putulin na lang natin yung stem okay so napakilit nyan mga kaibigan mas malait yung stem nyan kaysa sa ulo ng kwan so malaki yung possibility na matatamaan natin pwede subo firing okay na putol nga so hindi na tayo nagperform sa 50 meters nakita nyo putol yung stem ganon po siya ka accurate. I slow motion na lang ninyo later on o panoorin nyo ulit ninyo kung natamaan nga ba o hindi. <laughs> pang sobra naman pag sabihin hindi pa. Ipo ba? So ayan. Uh, tanggalin natin yung uh, ating uh, cellphone dito sa ating side cam. So eto yung ating uh, unit mga kaibigan. So okay. Yun. Isang n Ergan. Okay? So, proud tayo. Masubukan ko na rin gumawa ng ating unit. Pansin niyo to. Ito yung pinaka na wala sa iba na hammer type. Nakataas na yung elevated na itong bat tube nya. nakataas na siya mismo dito. Kaya, hindi siya mababa masyado at nahirapan ka sa pagsilip lalo na kung wala kang ganito check rest so ito yung isang features ng ating receiver elevated na po yung kanyang bat tube parang uh, pag titignan mo proportion yung kanyang na uh, uh, aesthetic kunwari hindi yung parang may buntot na mababa dito sa likod yung mga hammer type natin so, yun yung isang napansin ko at uh, dinevelop natin gumawa tayo ng na sarili nating design okay So, ayan. Pansin nyo to. Noon, ito, ay uh, ginawa nating adapter. May ginawa rin tayong adapter para dito. Yung tinanggal ko lang kasi pinalitan ko yung uh, regulator natin. May adapter din tayo para nasisilip natin yung uh, gauge ng tanke. Okay, mahalaga kasi yan sa shooter. Okay? Tapos, may valve release na rin yun. Iwas, 100 putok kung set ka ng iyong unit. Okay, so ito. Ito naman yung swing niya. So i-walk na lang natin. Ang swing natin ay syempre coring type na din. type. Tapos mayroon siyang plug dito. Plug lang siya, mga kaibigan natignan pero wag ka. <laughs> Kunyan, ah, uh, yung kung nakikita niyo yung wala kasi tayo munang capability mag uh, laser engrave, hindi pa dumating yung kun natin at uh, baka may mag-sponsor diyan, nag-iipon tayo. <laughs> may dial dab dapat to, dial knob. So yung may numero, yung i-click mo yan para uh, may may select mo kung saan mo gustong numero. So ito parang dial may dial knob to be bito pero ginawa na lang nating hex screw. Okay? Pag lumalalim yan, nagiging restrict po yung airflow natin. Okay, so pag nagtitipid ka ng hangin or gusto mong bumaba yung uh, masyadong mataas yung uh, lakas para sa'yo pwede mong babaan ito bababa yan then marirestrict po yung airflow bababa po yung power setting ng inyong airgun okay malaki din kasi ang advantage yun tipid whatsoever nandun na lahat okay so yun yung swing natin yun yung swing okay uh, sunod is yung uh, kanyang hammer so may hammer dyan yan Amen ang hammer na to yung setup nya is pwedeng uh, iset ng nakahammer uh, naka hammer debound device pwede mong iset medyo may play yan, ganyan, konti okay. Mag alam nyo naman isearch nyo kung anong uh, kagandahan ng hammer debound device para maraming shot counts okay. pwede mong iset yung hammer natin ganyan, yung spring nya hammer tension is nandito sa hand grip sa loob kaya pwede kang mag-adjustable. So, adjustable hammer uh, spring tension na rin ang ating uh, unit, mga kaibigan. And, sa trigger, sa trigger pound naman, yung bigat, kung paano i-squeeze. Sa trigger pound naman, hindi po adjustable. Preset na po yan. I-set ko na po sa pinakamagandang tension. Yes, pang competition ka or ano sabihin mo sa akin gagawin natin kasi once na na-set naman natin yung uh, magandang uh, trigger pound actually nagiging useless na yung isiset mo pa yung uh, adjustable trigger pound naging useless na aanhin mo pa yon kami nga adjustable glinog glue ko na linalagyan ko na ng glue yung mga hex screw may hex screw linaglag ko ng glue para hindi na titigas o lalambot pa para hindi na mag-a-adjust, mag, mag kasi habang ginagamit yung mga ganun nag-a-adjust, nagsasarili magtataka ka, wala na hindi, mo na hindi na puputok, hindi na activate yung shear kasi masyado ng magaan or ang tigas-tigas yun po yung mga disadvantage naman ng mga ganun so iset na natin yan, reset natin yung gusto mo para good to go na tayo, yun okay pupunta na tayo sa harap Okay, yon nakikita na yung, yung ating bipod uh, na gawang embas. Yan. <laughs> Pwede. So, may rason yan kung bakit ako gumawa. Unang-una kasi talaga is problem natin yung stable. Dapat stable lang ating unit, di po ba? So, ginawa natin ng solution. May bipod na nabibili na mas malit yung triangular or triangular base. So, gumawa tayo ng ganyan. Meron din na bibiling ganyan, actually. Pero ang mahal. Alam nyo na ang pangalan nun. Mga nasa 33,000. sa 30,000 na bipod. Ang uh, aking akin naman, gumawa tayo ng sarali nating na version. Ang akin naman is adjustable. Yung length. Can capability capable. Pwede kang mag kasi may level level. Napakahalaga to. Can capable extendable hanggang doon sarap makita nyo nasarap ubos na tong table natin extendable wide din ang kanyang angular base so ayan so tank natin later on yung uh, shroud silencer lalagay din natin dyan to para suhigupin niya yung uh, ex sobrang excess na air doon sarap sa para hindi na mapaluin yung uh, likod ng pellet it will add accuracy and consistency mga kaibigan so yun may sikreto na naman nun so ito yung ating unit with uh, our bipod na ginawa so, adjustable yan pwedeng kwan ikan okay yan na naman so ayun salamat mga kaibigan 14 minutes na salamat sa uh, panunood at kung hindi ka pa subscriber subscribe na at mga yan pwedeng pwedeng mapasayo ito et kung gusto mo alam mo na di ba so yes ayan pakita lang natin sa base okay sa taas okay yan Ya anodize na lang natin to, then uh, le laser engrave later on pagdating ng ating uh, engraver. Ya anodize natin to black. Para mas uh, buo tignan or isa yung kulay. Okay, thank you. Thank you, thank you.